Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. Para papa, para papa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Kagayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Para tumutok na 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, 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 Kaalaman. TV, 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 Tarungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip Panabo. Handang isip handa bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Haminog ka sa manaman nigtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamigbalin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migipogpo no so init ampo to ingod. Sa inikay kunto manaman amoy no ritibulsan to langit og sampit tumarosan nun ngaran na dumat to kay kon mo panisingan na kakalayag tahon liyag karang panayangan na pamulingan mandalingan woy tumo dumapad sudlag pad erit habikala namigdohayan no to katongoda tapog nongnong tapog pataha payog patanod-tanod kanami tumatolos nun tularo no nakabaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok o pianan na woy katugungan na magbabayo sa inik ako din tugtugaron na igbohoy puro di ko'y ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nagdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang lungsod, isang layunin, edukasyong likalida ay makakamit. Kalinangan ay paitingin, pagiging positibo ay pananawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panabo ang sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal.
bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan, bawat bata ay may karapatan. Sama-sama sa pag-abot ng tagumpay, di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatag sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sanggay ng lungsod ng Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading Delights, ito ang ating programa. Sinusulong ng love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya.
innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag ni Visayas, maayong buntag Panabo City. Today is Friday and when it is Friday, it's Reading Day. Welcome po dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Ako po ang iyong makakasama ngayong umaga. I am Teacher Sheila. And today is October 1. Ayan, so taas na kayang ato ang journey na ato ang naubanan. Pinaagi ani nga programa karong buntaga dinhi lang sa Unlimited Stories. Now, welcome po sa ating panibagong segment or another set na naman ng mga stories ngayong umaga na ihahatid sa atin ng ating mga kaguruan dito sa Panabo City Division. Ayan po. And I'm sure na inaabangan ito lahat ng mga learners natin. At kasama na din dyan ang kanilang mga magulang at mga guardians na wala gayoy puas nga nagauban kanila para mahimo yung mas masubaybayan ang ilang mga kabataan nganhi dinhi sa ato ang programa. Daghan kayong salamat. And before anything else, before tayo pupunta sa ating mga stories today, ayan, babatiin muna natin ang ating mga DepEd officials headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante Solitario. And of course, to our Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Feby Gay Refamonte, to our CID Chief, Sir Januario Yamota, to our SGOD Chief, Ma'am Eileen Añunuevo. At sa lahat po ng ating Education Program Supervisors, ayan, magandang umaga. And of course, sa ating Education Program Supervisor in English as well as our Division Reading Coordinator, Ma'am Bembi Suelto. And of course, our Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares. To our Education Program Supervisor in MTV, Ma'am Joanne Aguilar. To our Education Program Supervisor in Aralan, Panlipunan, Ma'am Hayoma. At sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisor, maganda ding umaga. And of course, to our Public Schools District Supervisors also and Public Elementary and Secondary School Heads. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. And magbabatiin din natin ang ating Digital or Division Digital Media Production Team. Ayan po, headed by Sir June Aguilon, our overall production director, Sir Neil Diases or Neil Michael Diases, our floor director, to Sir Tyrone Dohali, our technical director, to Sir Januario Yamota, our station manager, our education or our executive producers, ayan po, our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante Solitario, and of course, to our Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Feby Gay Refamonte. Ayan po, magandang umaga din to Sir James Chu and Ma'am Alexandra Chu of Panabo Cable TV Channel 1. Ayan po. Magandang umaga po sa ating lahat. And of course, sa ating mga parents, sa ating mga guardians, lahat po na nanonood sa atin at nakikinig dito sa ating programa ngayong umaga. Ayan po. So maraming salamat. Huwag natin kalimutan i-shout out ang ating mga schools and of course, ang ating mga reading programs. Ayan, so maraming salamat din. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay magiging makabuluhan ang ating pagsasama dahil sa mga istorya or sa mga kwento na giandam gayud sa ato ang mga teachers o sa atong mga story readers para karong buntaga, para kanatong tanan o dili lang kay ta makakaton og mga nindot na mga pagtulunan niini. Of course, dito din sa Unlimited Stories for Reading Delights ay dinedevelop din natin ang ating tinatawag na reading skills. Ayan, sino ba ang nakakaalala ng mga reading skills na ating dinedevelop dito? Ayan.
Meron ba tayong naaalala? Of course, nandiyan yung decoding, nandiyan yung fluency, vocabulary, of course, sentence construction and cohesion. Dinedevelop din natin ang listening and background knowledge, and of course, working memory and attention. Ayan, so yan yung mga dinedevelop natin dito sa ating programa. So, dili lang kani siya magagandang aral, di lang mga magagandang aral ang ato ang madugan, ang ato ang makuha dinhi sa ato ang unlimited stories, but ang isa jud sa pinaka-focus jud nato dinhi is kana jung ma-develop ang mga reading skills sa atong mga learners. So today tayo ay kasulukuyang napapanood dito sa ating FB or sa ating tinatawag nating FB Live dito sa ating reading or Panabo City reading. Ayan. Sa ating Panabo City Reading Delights page. Ayan. So, nabubulol ako this morning. And of course, kasulukuyan din tayong napapakinggan dito sa ating The Visayas on Air 99.0 AM Radio for a good start. Ayan. So, daghan kay salamat og maayong buntag sa ato ang mga suking tigpaminaw dinha sa kahanginan. Padayon ta nga magsuporta sa ato ang programa karong buntaga. And to start, ayan, hindi na natin patatagalin ng ating pagbibigay ng mga istorya ngayong umaga. Let me introduce to you our first story reader this morning. Our story reader is coming from Rizal Elementary School. And their school principal is Ma'am Ramelan F. Antalan, Principal 2. And the reading program is Rizal. Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. Ang pamagat po ng kanyang istorya ay ang paliya sa plato ni Pipo na ang iyahang istorya karong buntaga. Gisaysay kini pag-usab ni Joaquim Antonio o gidibuho kini ni Fergeline Acuna. Ayan. Please help me welcome our first storyteller this morning, Ma'am Sherlyn B. Andoy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag sa tanan! Ilabi na sa mga tigpaminaw sa atong programa sa AIM Radio 99.0. Ani ana usab kita karon sa laing edisyon sa Unlimited Story for Reading Delights. Dako kayo na kong kalipay na mahimong kabahin ni ining programa sa ikaduhang higayon. Madunggan na usab nato karong adlaw ang usa ka istorya nga nindot og adunay pagtulunan. Tuguti ako sa pagpaila. Ako di ay si Sherlyn B. Andoy, magtutudlo sa Rizal Elementary School. Ubos sa among principal nga si Ma'am Ramelan F. Antalan. Ug karong adlaw, ako ang maghatod kaninyo sa istorya nato sa MTB. Aduna usab kitay makauban karong adlaw. Ang atong pupil interactor nga si Joseph Zyron R. Baligwat. Usa siya ka grade 1 AAC student sa Rizal Elementary School. Hello, Joseph! Good morning, ma'am. Maayong buntag! Mayong buntag po, ma'am. Kamusta man ka, Joseph? Okay ra po. Maayo, di ay kay naa ka sa maayong kahimtang karong adlaw. Malipayon ba ka karon, Joseph? Oo. Opo. Very good. Okay, bago ta magsugod sa pagbasa, ato usang tan-awon ang mga pulong nga mamahimong natong masugatan unya og hibaluan nato kung unsa ang buot pasabot ni ini. Opo.
Okay, ang mga pulong nga angay hinumduman. Una, mahiligon. Buot pasabot ni ini, ganahan, gusto. Ikaduha, talad kan-anan. Buot pasabot ni ini, lamesa nga kan-anan. Ikatulo, gialihan. Buot pasabot, gibabagan. Ikaupat, gama. Buot pasabot, buhat o hinimo. Ikalima, pangit. Buot pasabot, bati, maot. So mao ka na ang mga pulo nga angay natong hinumduman. Okay, Joseph, andam na ba ka maminaw sa atong istorya karong buntaga? Opo, ma'am. Maayo ka na. Sa atong mga tigpaminaw ug nagtan-aw sa atong FB Live, andam na pud ba mo? Opo, ma'am. Okay, kung andam na ang tanan, dali, tan-aw, pagbasa, paminaw, ug iandam ang atong mga hunahuna sa istoryang atong basahon karon. Ako, magpasidaan kaninyo nga aduna ako'y mga pangutana. Sa panahon nga ako magbasa sa istorya, aron akong masiguro nga naminaw kamo. Okay, ang uluhan sa atong istorya kay ang paliya sa plato ni Pipo. Sugilanon kini ni Joaquim Antonio o gidibuho ni Fergelin Aconia. Dili mahiligon og paliyas si Pipo. Pait man gud kayo. Bisan unsaon pagtudlo sa iyang nanay, dili gyud makaon og paliyas si Pipo. Ako'y bahala, sulti sa iyang tatay. Nagluto ang tatay ni Pipo og kinarnihan nga paliya. Gilutuan ko ikaw og kinarnihan nga paliya. Ingon sa tatay ni Pipo. Labi na kung isud-an nimo sa kanon ug aduna kanay kusog. Mupudo ug muhimsog ka pa. Dili ko, tubag ni Pipo. Pait. Okay, Joseph, aduna ako'y pangutana. Andam ba ka? Opo, ma'am. Okay. Kinsa ang dili hilig mukaon og paliya? Kinsa ang dili hilig mukaon og paliya? Si Pipo po, ma'am. A. Si Pipo? Ay, si Papa? B. Si Mama? C. Si Pipo? Okay, bago nimo ihatag ang imong answer, Joseph, ato usab ibaluan kung unsay mga tubag sa ato ang tigpaminaw o tigtan-aw karong adlaw. Okay? Okay, Joseph? Unsa ang imong tubag? Si Pipo po, ma'am. Karon atong tan-awon kung tama bang imong tubag, Joseph? Husto ang imong tubag. Si Pipo ang dili ganahan mukaon og paliya. Okay, magpadayon ta sa atong istorya. Kun mao kana, tubag sa tatay ni Pipo. Dili ko gusto nga dunay mag-usik-usik og pagkaon. Dili ka mo biya sa talad kan-anan. Hangtod dili nimo mahurot ang pagkaon sa imong plato. Mahilumon og nagpabiling naglingkod si Pipo.
Naanad na siya nga ipamugos ang iyang gusto ug dili gusto. Hinay-hinay, midako ang plato hangtod nahimo kining isla. Bisan asa mulingi si Pipo, katubigan ang nakita niyang nagpalibot sa isla. Nahimong baybayon ang kanon ug nahimong bukid ang karne. Nakit-an ni Pipo nga nanayaw ang kutsara ug tinidor. Sa kalit lang, nakadungog siyag lawom nga tingog. Kun dili ka mukaon, kaunon ko ikaw. Sa paglingi ni Pipo, nakakita siyag higante nga gama sa paliya. Matod pa sa usab sa higante, kun dili ka mukaon, kaunon ti ka. Kaya aduna na sab ako'y pangutana, Joseph. Unsang klase nga higante ang ninggukod kang Pepo? Usbon ko, unsang klase nga higante ang ninggukod kang Pepo? Letrang A, higanting paliya. Letrang B, aswang. O letrang C, kapre. Unsa ang imong tubag, Joseph? Letter A. Higanting ampalaya po, ma'am. Okay, atong tan-awon kung tama ba ang imong tubag, Joseph. So bago nato ihatag ang ato ang tama nga tubag, ato ang tan-awon kung tama pud ba or nabay ikatubag ang ato ang tigpaminaw or tigtan-aw karong adlaw. Okay, wala. So, ato ang tan-awon kung tama ba ang tubag ni Joseph, kung letrang A ba gyud ang tamang tubag. Tama! Naminaw gyud ka, Joseph. Ang tama nga tubag or hustong tubag kay letrang A, higanting paliya. Okay, magpadayon ta. Nahadlok si Pepo ug nagsugod siya dagan. Gigukod siya sa higanting paliya. Hinay-hinay siyang naapsan ni ini. Tabang! Singgit ni Pepo. Nabatian siya sa kutsara ug tinidor. Giduol dayon siya diha-diha sa kutsara ug tinidor aron tabangan. Gialihan sa tinidor ang higanting paliya samtang gipakigsultihan sa kutsara si Pepo. Dali! Sulti sa kutsara. Kinahanglan kang makatkat sa Monte Carne. Naasa tumoy sa bukid ang tubag sa imong problema. Human kadto, ikasulti sa kutsara, gisungag na sa higanting paliya ang tinidor. Milagpot kini sa kahanginan. Dali! Kaon! O kanon, aron ka mapaspas. Katapusang tugon sa kutsara sa wa pa kini sungaga sa higanting paliya. Nag-inusara na usab si Pipo. Gikaatubang na usab niya ang higanting paliya. Nagdali og hakop og kanon si Pipo og gihungit kini. Napuno siya sa kusog og nakapahilayo siya sa higanting paliya. Kaya doon na usap ako'y pangutana, Joseph. Asa mukatkat si Pipo og iyang mga higala? Usbon ko, asa mukatkat si Pipo og iyang mga higala? Letrang A, bukid sa Monte Carne. Letrang B, bukid sa Makiling. Letrang C, bukid sa Mayon. Unsa ang imong tubag, Joseph? Letter A.
Letter A. Bukid sa Monte Carne po, ma'am. Okay. Ang imong tubag, letrang A. Karon atong tan-awon ang tubag pod sa atong tigpaminaw ug tig tan-aw karong adlaw. Okay, sa atong tigpaminaw ug tigtan-aw, ang inyong tubag ibutang lang ninyo sa comment section, okay? Okay, karon atong tan-awon kung tama bang imong tubag, Joseph? Tama, husto gyud. Tama ang imong tubag nga letrang A, bukid sa Monte Carne. Very good. Okay, magpadayon ta sa atong istorya. Wala madugay naabot si Pipo sa bukid sa Monte Carne. Habog di ay kaayo kini. Dili makit-an ni Pipo ang tumoy gikan sa ubos. Nakit-an niya gikan sa kahanginan nga nagkaduol na ang higanting palya. Kinahanglan kong makasaka sa bukid. Huna-huna ni Pipo. Apan, gamay kaayo siya. Gisuwayan ni Pipo nga mukaon og gamayng karne. Mitubo siya di jutay. Mikaon pa siya og gamay. Mitubo na usab si Pipo. Gidaghan ni Pipo ang pagkaon og karne. Wala madugay, dako na kaayo si Pipo ug nahurot ang bukid sa Monte Carne. Ug unya, naapsa na si Pipo sa higanting palya. Sa katapusan, sulti sa higanting palya. Wala na kay kadaganan. Wala ka na say kataguan. Pangandam kay kaunong tika. Gitanaw ni Pipo ang higanteng palya. Gamay naman lang di ay kaayo kini. Karong dako na siya. Kon, ingon ni Pipo. Ako nalay mo kaon nimo. Gipunit ni Pipo ang higanting palya o gihungit dayon kini. Labihang paita. Okay, pangutana na usab, Joseph. Sa katapusan, giunsa ni Pipo ang palya. Usbon ko, sa katapusan, giunsa ni Pipo ang palya. Letrang A, gisumbag. Letrang B, gisipa. O letrang C, gikaon. Unsa ang imong tubag, Joseph? Letrang C. Gikaon po, ma'am. Okay, atong tanawon kung husto ba gyud ang imong tubag. Tama, husto gyud. Gikaon ni Joseph ang palya. Okay, padayon ta. Pag human niya og kaon, mihimsog ang iyang pamatsyag. Gikaundayon ni Pipo ang baybayon nga kanon o giinom dayon ang dagat nga tubig. Wala madugay, nawala kang Pipo ang kapait sa palya. Hinay-hinay, migamay ang isla hangtod nahimo kining plato nga walay sulod. Maayo! Sugat sa tatay ni Pipo. Nahurot nimo ang imong pagkaon. Dili man maot ang lami, di ba? Wala makatubag si Pipo. Ug tungod kay nahurot nimo ang imong pagkaon, andaman tika og siragana. Nag-andam ang tatay ni Pipo og pinya. Kauna na kay lamian baya na. Dili ganahan si Pipo og pinya. Katul sa dila. Gikidatan siya sa pinya. Sukad ni adto, ganahan na mukaon si Pipo
ug mga gulay ug prutas, labi na sa palya ug pinya. Og didto rataman ang atoang istorya karong adlaw. Karon atong sutaon ang og hibaluan kung naminaw ba gyud ang tanan sa istoryang atong gibasa. Aduna sab ako'y mga pangutana nga giandam alang kaninyo. Andam na ba ka, Joseph? Opo, ma'am. Para mo tubag sa atong mga pangutana, andam na? Opo, ma'am. Okay, very good. Ug sa ato pong tigpaminaw ug tigtanaw karong adlaw, andam na pud ba mo? Kung Opo, andam na, ma'am. ibutang lang ninyo ang inyohang tubag dadto sa comment section. Okay, unang pangutana. Kinsa ang bidang karakter sa Sugilanon? Usbon ko, kinsa ang bidang karakter sa Sugilanon? Letrang A, si Pilo. Letrang B, si Pipo. O letrang C, si Palito. Unsa ang imong tubag, Joseph? Letrang B, si Pipo po, ma'am. Okay. Tama gyud ang imong tubag, husto gyud. Naminaw gyud ka sa ato ang istorya. Ang tamang tubag si Pipo. Okay, ikaduhang pangutana. Unsa nga utanon ang dili kauno ni Pipo? Unsa nga utanon ang dili kauno ni Pipo? Letter A, batong. Letrang B, palya. Letrang C, kalabasa. Unsang imong tubag, Joseph? Letrang B, ampalaya po, ma'am. Okay, letrang B, palya. Atong tan-awon kung tama ba gyud ang imong tubag, Joseph? Tama, husto gyud. Palya ang tama nga tubag sa atong ikaduhang pangutana. Okay, karon moadto ta sa atong ikatulo nga pangutana. Nganong dili ganahan mukaon si Pipo og palya? Nganong dili ganahan mukaon si Pipo og palya? Letrang A, kay halang kini. Letrang B, kay pait kini. O sa letrang C, kay aslum kini. Unsa ang imong tubag, Joseph? Letrang B, kay pait kini po, ma'am. Okay, atong tanawon kung tama ba gyud ang imong tubag, Joseph. Tama, husto gyud. Letrang B ang tama nga tubag sa pangutana sa nga tubag sa pangutanang ikatulo. Okay? Kaupat na pangutana. Unsay gibati ni Pipo samtang nakita niya ang higanting palya? Unsay gibati ni Pipo samtang nakita niya ang higanting palya? Letrang A, nalipay. Letrang B, naguol. O sa letrang C, nahadlok. Letrang Unsang C, imong tubag, nahadlok po, Joseph? ma'am. Letrang C, nahadlok po, ma'am. Letrang C, nahadlok ba? Karon atong tan-awon kung tama ba gyud ang tubag ni Joseph? Tama. Husto gyud. Ang gibati ni Pepo sa higanting, nakita niya ang higanting palyan, hadlok siya. Okay, ito kita sa ikalima nga pangutana. Unsay nahitabo ni Pipo sa dihang nakaon na niya ang mga pagkaon sa plato? Unsay nahitabo ni Pipo sa dihang nakaon na niya ang mga pagkaon sa plato? Letrang A, nidako og nihimsog. Letrang B, naluya og nasakit.
O letrang C, nalibong og nagsuka. Unsang imong tubag, Joseph? Letrang A, ning dako og ning himsog po, ma'am. Okay, atong tan-awon kung tama ba gyud ang imong tubag. Tama, gusto gyud. Ang letrang A ang tama nga tubag ni dako og ni himsog si Pipo. Ug karon, ug dadto ra taman ang akong mga pangutana. Ako gyud nahibaluan nga ang tanan naminaw pag-ayo sa atong istorya. Okay, Joseph? Naakitay pagtulunan or moral lesson diri. Atong tan-awon or nabakay pagtulunan or nakuha nga pagtulunan sa atong istorya karon, Joseph? Naa, ma'am. Okay, kung naa, pwede mo bang i-share kung unsang imuhang natun-an sa atong istorya karon? Opo, ma'am. Okay, unsa man ang imong mga pagtulunan? Mukaon og gulay og prutas kay kinahanglan nato na sa atong lawas. Okay, tama gyud. Kailangan gyud mo kaon og prutas o gulay kay para sa ato ang lawas nga mahimong himsog, di ba? Joseph, tama ba? Opo, ma'am. Okay. So naapod ako'y diri nga mga pagtulunan. Una, mutuman sa sulti ug tambag sa mga ginikanan alang sa kaayuhan sa tanan. Kaduha, kinahanglan mo kaon og gulay ug prutas kay kini makaayo sa atong lawas. Tama gyud imong giingon, Joseph. Kanunay gamiton ang alimpatakan pagdesisyon aron mapildi ang kalaban panahon sa kalisdanan. Ato kining timan-an ang batang masinugtanon sa ginikanan bisan unsang panahon o higayon magmalampuson sa iyang buluhaton. Okay, daghan kay salamat sa kanunay nga pagtan-aw ug pagpaminaw. Okay, Joseph. Daghan kaayong salamat sa imong pagkuyog kanamo karong adlaw. Daghan pud kaayong salamat sa imong mga ginikanan nga grabe kadako ang suporta aron magmalampuson ang atong kalihukan. Ma'am, sir, daghan kaayong salamat. Nang hinaot ko nga inyong nagustuhan ang istorya nga akong gibasa karon. Ug unta aduna kamoy nakuhang pagtulunan. Bago ko mohawa sa inyong atubangan, gusto na akong ipaabot ang akong dakong pagpasalamat sa mga taong misalik ug gisuporta kanako karong adlaw. Pero bago na ko istorya, Joseph, daghan kayong salamat. Opo, ma'am. Okay, Thank you bye-bye, so much. Joseph. Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, and that is Ma'am Sherlyn B. Andoy of Rizal Elementary School. Thank you, ma'am, for a very wonderful story for us this very morning with your pupil interactor, Joseph of Rizal Elementary School. Maraming salamat, ma'am, sir, sa inyong pagsuporta gayod sa ato ang kabataan para mahimo siyang interactor karong buntaga din sa Unlimited Stories for Reading the Lines. Ayan, daghan kaayo tag natunan sa katong sa iyahang storya ni Ma'am Sherlyn karong buntaga. Simple lang kayang giingon dinhi. Ingon siya ang mutuman sa sulti gyud ug tambag sa ato mga ginikanan makaayo jud ni para sa ato ang tanan. Ikaduha ingon siya nga kinahanglan jud ta importante gyud kaayo nga mukaon ta og gulay ug prutas kay kini siya ang magtabang og hatag og sustansya kusog sa ato ang lawas nga mahimo kitang mapanalipdan sa bisang unsang mga
hulga sa palibot labi ng mga sakit nga pwede mo takot ka nato, so maghatag ka ni siya dugang resistensya ka nato, so kinahanglan gyud ta nga mukaon ni ini. So kaway-kaway sa mga bata nga mukaon og gulay, very good kaayo. O katong mga dili pa mag-practice gayud labi na kanang ampalaya, ayan lamit kay na siya, pait na siya pero tambal jud na siya para sa ato. Ayan, daghan kay salamat ingon pud siya dinhi ang batang masinugtanon sa ginikanan bisan unsang panahon ug higayon magbalampuson sa tanan niyang buluhaton. Tama jud kani, I agree so much with this message na gihatag sa ato pinaagi sa ato ang storyteller this very morning. Daghan kay salamat Ma'am Sherlyn B. Andoy once again of Rizal Elementary School. Now this time we're going to proceed to our next storyteller. I will be introducing to you kung sino siya. She's coming from Rizal Elementary School and their school principal is Ma'am Ramelin F. Antalan. Their reading program is Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. That is Rizal. Ang pamagat po ng kanyang istorya ay Nasaan ang tsinelas ko? Ito ay may kwento mula sa subject ng Filipino. Isinulat ni Rene O. Villanueva. And this time, help me welcome our storyteller, Ma'am Michi A. Lopez. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Mitzi A. Lopez ng Paaralang Elementarya ng Rizal, ang magkukwento sa araw na ito. Handa na ba kayo mga bata? Unang-una, ipapakilala ko muna sa inyo mga tagapanood at tagapakinig ang aking interactor na walang iba kundi si Lian John Falsario na sa ikatlong baitang SSES. Hello Lian, kumusta ka? Okay lang po, teacher. Handa ka na bang makinig sa kwento ni teacher? Apa. Okay. O mga bata, Lian, lagi ba kayong nagsusuot ng inyong mga tsinelas? Apa. Okay, magaling. Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang batang laging nakakalimutang magsuot ng tsinelas. Ano kaya ang mangyayari sa kanya? Handa na ba kayong makinig? Okay, ang kwento natin sa umagang ito ay pinamagatang Nasaan ang tsinelas ko? Isinulat ni Rene O. Villanueva. Ito ay isang kwentong pambata. Samahan niyo po ako ha, at saka si Lian. Apa. Okay. So bago ko simulan ang kwento, meron muna akong mga salitang ipapakita sa inyo. Ito ay ang mga salitang makikita o mapapakinggan ninyo sa kwento. Una, ano yan? Lian, pakibasa Lian sa unang salita. Sinilas. Tsinelas. Ano ang ibig sabihin ng tsinelas? Ay isang kagamitan upang makapaglakad ng maayos ang isang tao sa labas ng kanilang bahay o proteksyon sa gitna sa ating mga paa. Tinatawag din itong sapin sa paa. Ang pangalawang salita. Pakibasa nga Lian at saka ang kanyang ibig sabihin. Ano yung pangalawang salita? Bubog. Okay. Ano ang ibig sabihin ng bubog? Piraso ng basag na bagay gaya ng basong babasagin o salamin. Okay, magaling. Pangatlong salita. Ano yan siya? Lian, pakibasa nga uli. Paligid. Paligid. Babasahin ni teacher ang ibig sabihin ha.
Ito ay tumutukoy sa mga bagay na makikita sa kapaligiran. Ito ay maaaring ang ating tahanan, labas ng bahay o sa paaralan. Okay. At ang pang-apat, Lian, ano yan? Nakakalimutan. Nakakalimutan. Pakibasa nga ang ibig sabihin ng salitang nakakalimutan. Hindi naala o nawala sa memorya. Okay, yan ang ibig sabihin yan. At ang panghuli ay mikrobyo. Pakibasa nga niyan kung ano ang ibig sabihin ng mikrobyo. Ay bakterya o kaya nga dumi na nakukuha sa pagkain, bagay at sa kahit saan paman. Okay, magaling. So, uulitin ko, ang pamagat ng kwento natin ay pinamagatang Nasaan ang tsinelas ko? Isinulat ni Rene o Villanueva, isang kwentong pambata. Tandaan ninyong mga tagapakinig at Lian, sa bawat kwento na sasabihin ni teacher, meron akong katanungan sa inyo. Okay, simulan ko na ha. Kapag nasa loob ng bahay si Tanya, lagi niyang nakakalimutang magsuot ng tsinelas. Kapag naglalaro siya ng bahay-bahayan, palagi siyang nakapaa. Madalas, tanungin ng tatay niya si Tanya, "Bakit ka nakapaa, Tanya?" No? Sagot ang sabi ng Okay. Saka na lang naalala ni Tanya ang mga tsinelas niya. Laging ganun si Tanya. Lagi niyang nakakalimutang isuot ang tsinelas niya. Kaya laging marumi ang mga paa niya. Okay, Lian, meron akong tanong sa inyo. Si teacher ay meron isang tanong sa iyo at saka sa mga tagapanood ngayong umaga. Sino ang palaging nakakalimot na magsuot ng kanyang tsinelas? Meron kayong pagpipilian ha, ibibigay ni teacher. Okay, A, si Beth, B, si Tanya, C, si Jillian, at D, si Yelena. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Ano sa palagay mo, Lian? At saka yung mga nanonood dyan. Pipo, si Tanya. Alright, ang galing-galing si Tanya. Si Tanya ang palaging nakakalimot na magsuot ng kanyang tsinelas. Okay, yan. Tama. Ipagpatuloy na ni teacher ha. Kahit sa labas ng bahay, kapag nakikipaghabulan siya, hinuhubad din ni Tanya ang tsinelas niya. Hanggang sa nalimutin niya kung saan niya inilagay ang kanyang tsinelas. Dahil dito, nagtampo ang mga tsinelas ni Tanya. Okay, meron na namang tanong si teacher, Lian. Sino ang nagtampo kay Tanya? Ano sa palagay mo? Sino ang nagtampo sa kanya? A, ang kanyang tsinelas? B, ang kanyang ama? C, mga bata? D, mga hayop? Ano ang tamang sagot, Lian? A, ang kanyang tsinelas. Bago ko ibigay sa inyo ang tamang sagot, tingnan muna natin kung tama ba yung sagot ni Lian. Wow! Ang galing! Tama na naman si Lian. Ang tamang sagot ay ang kanyang tsinelas. Okay, pagpatuloy na ni teacher ha. Isang araw, nagtago ang mga tsinelas niya. Ano kaya ang nangyari kay Tanya? Kaya, nasaan na kaya ang mga tsinelas ko? Tanong ni Tanya. Hinanap niya ng hinanap ang mga tsinelas niya. Napagod na siya sa kakahanap. Pero talagang mahirap makita ang mga tsinelas na nagtatampo sa kanya.
Hindi alam ni Tanya na ng sandaling iyon, maraming di nakikitang dumi at mikrobyo sa sahig ang tuwang-tuwa sa nangyayari. Pwede na nating salakayin ang mga paa ni Tanya. Sabi ng mga dumi at mikrobyo, masayang sila dahil ang mga batang laging nakapaa ay pwede nilang lusubin. Okay, meron na namang tanong si teacher. Anong mga bagay na hindi alam ni Tanya na tuwang-tuwa sapagkat siya ay laging nakapaa? Sino kaya yung mga tuwang-tuwa? Okay, Lian ha, ibigay mo ang tamang sagot. A, ang mga dumi at mikrobyo. B, mga kalaro ni Tanya. C, ang mga halaman. At D, ang kanyang ama. Ano sa palagay mo, Lian? Na yung tuwang-tuwa sa mga batang laging nakapaa. Ang mga dumi at mikrobyo po, teacher. Okay, tingnan muna natin ha kung tama ba ang iyong mga sagot. Okay. Yes, tama na naman si Lian. Talagang ikaw ay nakikinig ng maayos. Ang tamang sagot ay ang mga dumi at mikrobyo. Ipagpatuloy ko na naman ang pagkukwento, mga bata ha. Didikit sila sa mga paa ng mga batang walang tsinelas o sapatos. At pagkatapos papasok sa loob ng hindi nila namamalayan. Dahil dito maraming magkasakit ang mga batang hindi nagsusuot ng tsinelas. Muahahaha! Muahahaha! Sabi ng mga dumi at mikrobyo. Okay. Hindi lang ang mga dumi at mikrobyo ang masaya sa labas sa batang nakapaa. Ilapit pa, nyak, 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 nyak. Sabi ng mga bubog at tinik. Masayang-masaya sila dahil ang mga batang laging nakapaa ay pwede nilang masugatan. Nyak, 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 nyak. Sabi ng mga bubog at tinik. Okay, Lian, meron na namang tanong si teacher ha. Ano ang posibleng maging resulta kapag hindi tayo magsusuot ng tsinelas? Okay. A, maging masayahin. B, magkasakit. C, papayat. D, tataba. Ano sa palagay mo, Lian, ang mangyayari sa mga batang hindi magsusuot ng tsinelas? Ano ang B sagot, po, Lian? magkasakit. Okay, tingnan B nga po, natin. magkasakit. Opo, tingnan natin kung tama ba ang sagot ni Lian ha. Alright, ang galing naman ni Lian. Ang tamang sagot ay magkasakit. Okay. So, at humingi ng tulong si Tanya para hanapin ang kanyang mga tsinelas. Sinabi ng tatay ni Tanya na kailangan laging nakatsinelas ang mga bata para maligtas ang mga paa sa dumi at mikrobyo at saka sa mga bubog o tinik na nasa paligid. Okay. So mabuti na lang nakita nila ang mga tsinelas ni Tanya. Isinuot ni Tanya ang mga tsinelas niya. Tinandaan niya kung bakit kailangan laging magsuot ng tsinelas. Okay, meron na naman akong isang tanong sa iyo, Lian. Kanino humingi ng tulong si Tanya para hanapin ang mga tsinelas niya? A, sa kanyang ama. B, sa kanyang lola. At C, sa mga kapatid. At ang panghuli, sa letrang D, sa mga kalaro.
Sa palagay mo, Lian, ano ang tamang sagot dito? A po, sa kanyang ama. Okay, ang galing-galing mo naman. Doon naghihingi ng tulong si Tanya sa kanyang ama. Okay, yan ang tamang sagot. So naghugas na ng mga paa si Tanya. Sinabuan niyang mabuti ang mga paa niya. Pagkatapos, kumuha siya ng malinis na pamunas at pinatuyo ang kanyang mga paa. Okay, mula noon, hindi na niya nalimutang isuot ang kanyang mga tsinelas. Muling naglaro si Tanya. Suot niya ang mga tsinelas niya. Kaya may proteksyon na siya laban sa mga salbahing dumi at mikrobyo at sa mga pilyong bubog at tinik. Okay, mula noon inis ang mga dumi at mikrobyo. Bigong-bigo ang mga bubog at tinik. Pero tuwang-tuwa naman ang mga paa at tsinelas ni Tanya. Okay, mga bata na nanonood at nakikinig at siliyan, diyan po nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Nasaan ang Tsinelas Ko? Isinulat ni Rene O. Villanueva, isang kwentong pambata. So ngayon, hindi pa tayo tapos mga bata ha. Meron na namang mga tanong si Teacher Mitzi. At ikaw, Lian, handa ka na ba sa mga katanungan ni Teacher? Opo, teacher. Okay, ang galing po. Okay, unang tanong. Ano ang pamagat ng kwento? Okay? A. Nasaan ang tsinelas ko? B. Nawawala ang lola ko. C. Nawawala ang tatay ko. Sa palagay mo, Balian, ano ang tamang sagot? A po, teacher. Saan ang chinilas ko? Bago ko po sasabihin kung tama ba yung sagot, tingnan muna natin, Be, ang tamang sagot. Okay, ang sagot ay A. Ang pamagat ng kwento ay nasaan ang tsinelas ko? Ikalawang tanong. Ano ang laging nalilimutang suotin ni Tanya? Okay, andyan ka pa, Balian? Okay. Pa. So, A. Sapatos. B. Tsinelas. C. Bakya. Ano ang tamang sagot? A po, teacher. Chinilas. Isang tsinelas. Sa palagay mo, tama ka ba talaga? Okay, tingnan natin ha kung tama ba talaga si Lian. Ang sagot, B. Tsinelas. Okay, pagpatuloy natin. Ikatlong tanong. Kapag nadatpuan ka ng mikrobyo, anong mangyayari sa'yo? Kaya sa palagay mo, Lian, A. Magkakasakit. B. Maging matalino. At C. Maging masayahin. Ano sa palagay niyo ang tamang sagot? A po, teacher. Magkakasakit. Magkakasakit. Tingnan nga natin kung yan ba talaga ang tamang sagot. Ang sagot ay A. Magkakasakit. Okay. Next, pang-apat na tanong. Ano ang gagawin para makaiwas sa dumi, mikrobyo, tinik o mga bubog? A. Magsuot ng tsinelas kapag nasa loob ng bahay o kapag naglalaro sa labas ng bahay. B. Palaging hindi magsusuot ng tsinelas kapag naglalaro sa labas ng bahay. At D. Itapon ng tsinelas sa labas ng bahay. Ano kaya ang tamang sagot dyan, Lian? A po, teacher. Magsuot ng chinilas kapag nasa loob ng bahay o kapag naglalaro sa labas ng bahay.
Okay, so tandaan natin yan ha mga bata, mga nanonood at nakikinig na kapag nasa labas tayo ng bahay, palagi magsuot ng tsinelas. Okay, ang sagot ay tama, tumpak, magsuot ng tsinelas kapag nasa loob ng bahay at kapag naglalaro sa labas ng bahay. Ikalimang tanong, Lian. Anong bagay ang kinuha ni Tanya pagkatapos niyang hugasan ng maayos ang kanyang paa? A. Malinis na pamunas. B. Maruming pamunas. C. Lumang basahan. Ano ang iyong dapat na isagot dito, Lian? Po, teacher, malinis na pamunas. Tingnan nga natin kung tama ka ba, Lian. Ang sagot, malinis na pamunas. So talagang nakikinig at naiintindihan ang kwento natin ngayong umaga. So, bago natin tapusin ang ating kwento, meron mo nang sasabihin si teacher ng isang mahalagang aral na natutunan sa kwento. Bago ko muna sasabihin niyong mga nasa screen po ninyo, Lian, sa iyong palagay bilang isang bata na kagaya ni Tanya, ano ang mga mahalagang aral na natutunan sa kwento? So anong masasabi mo? Ano ang mga mahalagang aral na natutunan mo sa kwento? Sabihin mo nga, Lian, sa kanila. Ang natutunan ko po sa kwentong ito ay palaging magsusuot ng tsinelas kapag nasa loob o labas ng bahay para hindi makapitan ng dumi, mikrobyo o tsaka mga bobog at tinik para hindi tayo magkasakit at masugatan. Okay, ang galing-galing naman ni Lian. So, uulitin ko mga bata ha. Tandaan natin mga bata na dapat sumunod tayo sa mga sasabihin ng ating mga magulang para walang masamang mangyayari na hindi kaaya-aya. Ugaliin nating magsuot ng tsinelas lalong-lalo na kung nasa labas tayo ng bahay upang maiwasan ang dumi at mikrobyo na dadapo sa ating paa at saka sa mga bubog o tinik na nasa paligid ng sagunoon magkaroon ng malusog na pangangatawan ang isang batang katulad mo. So meron pa, lagi nating tandaan ha mga tagapanood, tagapakinig at ikaw Lian. Lagi nating tandaan ang batang masunurin ay madaling mahalin at ang batang masunurin sa magulang ay malayo sa kapahamakan. At uulitin po, dyan po nagtatapos ang aking kwento na pinamagatang Nasaan ang Tsinelas Ko na isinulat ni Rene O. Villanueva, isang kwentong pambata at kasama ko ang aking very active at magaling na pupil interactor ng Rizal Elementary School. Walang iba si Lian John Falsario, no? Nasa ikatlong baitang SSES. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng may kapal. Hanggang sa muli. Bye-bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Mitzi Lopez of Rizal Elementary School together sa kanyang people interactor ngayong umaga na si Lian John Falsario. Ayan po, napakaganda ng kanyang istorya na nagapasidan na kanatong tanan na masagani dapat magsuot og tsinelas, dili gyud magpiniil, dili magsigiog ka ng hugaw-hugaw kay makatabang kani nga ang tsinelas maproteksyonan ng atong tiil o malayo pud kita sa kaning ginataw nato na mga sakit kay daghan kay kanang mga germs sa palibot na pwede nga mo tapot sa atoa. So salamat kaayo Ma'am Mitzi for a very wonderful story para sa ato ang tanan karong buntaga. Daghan kay salamat sa imong
pag-andam niini para kanaton tanan. So kana lang gyud ang giingon, iyon pud siya dinhi tandaan natin na dapat sumunod tayo sa mga sasabihin ng ating mga magulang para walang masamang mangyari na hindi kaaya-aya. So importante gayud ang mag-obey ta sa atong mga ginikanan kay ang atong mga ginikanan wala sila laing kanang plano para sa atwa kundi mahimo tang magmalampuson, mahimo tang magmauswagon, mahimo tang safety sa kanunay nya. Mo na ilahang pinaka-desire para sa ato ang tanan nga dili kita maunsa, di kita makamhangan sa bisang unsang mga panghitabo. So we need to obey them because in obeying our parents, we are going to receive much blessings or more of the blessings of the Lord for us because in obedience there is blessings. Ayun po, maraming salamat. And now this time we're going to proceed to our next storyteller. Our next storyteller is coming from Nivisaya Central Elementary School and the reading program is Read for Life. Ayan po. And their principal, of course, is Sir Julius I. Suelto, Principal 2. The title of her story is Pied Piper of Hamelin. It is written by Robert Browning and illustrated from Short Stories for Kids. Please help me welcome our story reader, Ma'am Kimberly W. Adson. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, Panabo City Division. Good morning, New Visayas. And everyone watching is live. Good morning also. We are still live from the station of New Visayas Central Elementary School. This is Teacher Kim, your storyteller for English grades 4 to 6. Okay, this morning I will be accompanied by my pupil interactor, none other than Clea Grace Tabalanza. Hello, Clea. Good Hello morning. po, ma'am. How are you Good today? morning. I'm okay po. Okay, that's good to hear. Would you like to say hello to everybody watching? Hello, everybody. And hello to my friends. Okay, that's great. Now, Clea, are you ready for our storytelling? Yes po, ready na ready. Okay, that's great. Now, let us start our story. Now, the title of our story today is Pied Piper of Hamelin. It is written by Robert Browning. All right, now let us know the origin of our story today. The Pied Piper legend originated in Hamelin, Germany during the Middle Ages. As the story goes, the town was struggling with a rat infestation problem and was desperate for relief. It is a narrative poem by the British poet Robert Browning. It first appeared in print as part of the anthology of Browning's works Dramatic Lyrics that was published privately in 1842. The poem has appeared in numerous other anthologies since then. All right, now before we proceed with our story proper, let us have our activity. Let's have our spelling time. Now, Clea, please get your writing materials so that we can start. And for our live viewers, you can comment the words here in our comment section. Okay, now let's start. Our first word is spell spell the word cheat. Again, spell the word cheat. It is a verb which means act dishonestly or unfairly in order to gain an advantage, especially in a game or examination. Again, spell the word cheat. Okay, now Clea, show us your answer.
I cannot Wala, see it wait lang clearly. ma'am. Okay, very good. Thank you so much. How about our viewers here? Okay, we also have here cheat. Now, that is correct. Our word is cheat. Now, Clea, I want you to spell the word cheat. Cheat. Okay, very good. Now, let us read the sample sentence. They always cheat to win in a game. All right, very good. So please remember, our word number one is cheat. Now, let's have our number two. Spell the word search. Again, spell the word search. It is a verb which means try to find something by looking or otherwise seeking carefully and thoroughly. Again, spell the word search. All right, show us your answer, Clea. Okay, very good. We also have from our comment section here, we have search. Oh, you got it right. Thank you so much for your comments. Now the word is search. Spell it out, Clea. Search. Search. Okay, very good. Now let us read the sample sentence. The search was called off. Okay, that's great. Now we are down to our last word. Spell the word piper. Again, spell the word piper. It is a noun which means a person who plays a pipe. It is a noun which means a person who plays a pipe. Spell the word piper. Okay, now, Clea, show us your answer. Okay, that's great. We also have from our comments here, it's Piper. Now you got the correct answer. The word is Piper. Please spell it out, Clea. Piper. Okay, very good. Now read our sample sentence. My uncle is a piper. All right, that's great. So our third word is Piper. So thank you so much for participating. Now let's proceed with our storytelling. Okay, to our live viewers, you listen carefully because later I will be having a quiz. Now let's start. Hamelin, a small town in Germany, was facing a big problem. Rats were running here, there, and everywhere. The rats have made the lives of people miserable. So, the people of Hamelin went to meet the mayor. The mayor promised the people of Hamelin that he will take care of the problem. Now, comprehension check. What was the town's problem? Again, what was the town's problem? What is your answer, Clea? What do you think is the town's problem? By playing his pipe. Mhm. Are you sure? What is their problem? Okay, we have here from our comments. There was rats. There were. It should be there were. Okay, we have here from Anika Jail Estrada, so many rats. We also have from Javon, rats are ruining the town. Okay, thank you so much for your comment. That is correct. The town's problem is the rats are running everywhere in their town. Now let's continue. A strange looking man with a funny looking hat carrying a long pipe walks to the mayor's office. The mayor asked the Pied Piper, "Can you get rid of all the rats in Hamelin?" He said yes with great confidence. The mayor said
that he will reward him with 10,000 gold coins if he gets rid of all the rats in the town. A strange sound was heard by the people of Hamelin, coming from the pipe of the strange man. To the people's surprise, rats of all kinds, big, small, fat, and thin, were all following the Pied Piper. As the Pied Piper walked, the rats kept following him. Finally, the Pied Piper reached the river, and as he stood on the bank playing his pipe, the rats all jumped into the river and were swept away. Now, I have here another comprehension question. How did the Pied Piper sweep away the rats? Again, for our live viewers, how did the Pied Piper sweep away the rats? Can you still remember? What did he use to sweep away the rats? By playing his pipe po. By playing his pipe. Okay, thank you so much, Clea. We have here from Rihanna Adaro by playing his pipe also. And also we have from Sean Garcia, Piper. Okay, very good. The strange man used his pipe to sweep away the rats. Now let's continue. The people were so happy. Soon, the Pied Piper came to see the mayor and asked for his reward. But the mayor refused to give his reward as he agreed. He gave only 500 gold coins as a reward. The Pied Piper was very angry and said, "You have cheated me, and you shall pay for it." The next morning, a strange whistling sound was heard in Hamelin, and before the people could realize what was happening, all the children rushed out of their homes and started following the Pied Piper far away from their town. The people of Hamelin rushed after the Pied Piper and the children, but they seemed to have just vanished. The people looked everywhere, but there was no sign of the children. Now I have another question for everybody. What made the Pied Piper angry? What made the Pied Piper angry? Can you still remember the reason why, Clea? The mayor did not give the exact award. Okay, thank you so much for your answer. How about from our viewers? What do you think is the reason? What made the Pied Piper angry? We have from Lily Grace Hilado, the mayor cheated. We also have from Rihanna Adaro, because the mayor only gave 500 coins. Okay, you got it right. That's correct. Now, let's continue. Finally, they spotted a boy who was lame sitting by the roadside. He said he couldn't walk fast, so he was not able to follow the Pied Piper. Everybody asked him where the Pied Piper went. He said when the piper reached the mountain, it just seemed to open, and everybody went inside. People went to the mayor and informed him. The mayor sent his men to search for the children, but never again was they ever seen. The homes in Hamelin wore a deserted and gloomy look. They were missing the laughter and cheer of the children. They were responsible for cheating the Pied Piper, and they shall live to regret this. It was a lesson the people never forgot. And that is the end of our story. Now, I have an important question for everybody. What lesson did you get
from our story today? Again, what lesson did you get from the story? How about you, Clea? What lesson did you get from our story? Keep your promises po. Okay, we should keep our promises. That's correct. Thank you so much. How about our viewers? What is your answer for this? What lesson did you get or reflection? We have from Aldre Ventura, never cheat. Rick Jandal Okias, never cheat. Mary Janessa Plaza, do not cheat. Okay, we have also from John Nigel, do not cheat. We have from Queen Rich Ashlina, keep your promises. Okay, thank you so much. You got the correct answer. So we should keep our promises. Now, the moral of the story is that always honor an agreement. Cheating people can have unexpected and dreadful consequences. Just like in the story, the people in Hamelin have miserable experience because the mayor in town did not keep his promise or agreement to the Pied Piper. So please remember our lesson for today. Always honor an agreement or keep your promises. Now, before I end, I have prepared here a quiz for everybody. Now, Clea, are you ready for the quiz? Yes po. Okay, now also from our viewers, please be ready with our quiz. Now let's proceed with question number 1. Where did the story take place? Again, where did the story take place? A. Hamilton. B. Hilltown. C. Hamelin. Again, A. Hamilton. B. Hilltown. C. Hamelin. Let us check first our comment section. We have from Carl Joseph Tabungar, letter C. Janelle B. Mondrano Doliente, letter C. How about Clea? What is your answer for our question number 1? Letter C po, Hamelin. Now let's find out. The correct answer is letter C. Very good. Now, congratulations for those who got the correct answer. Now let's proceed with the second question. Which description best fits the Pied Piper? Which description best fits the Pied Piper? A. A strange man with a colorful hat. B. A strange man with a funny looking hat. And letter C. A funny man with a cute hat. What is your answer for the second question, Clea? Letter B po. Okay, how about from our live viewers? What is your answer? We have from Lily Grace Hilado, letter B. Andrew Cedric Renomeron, letter B. And the answer for this is letter B. You got it right. Congratulations. Now let's have the third question. How much money did the mayor promise to give to the Pied Piper as a reward? How much money did the mayor promise to give to the Pied Piper as a reward? A. 10,000 gold coins. B. 1,000 gold coins. And letter C. 500 gold coins. What is your answer, Clea? Letter A po. Letter A. From our live viewers, we have from Janelle Elaine, letter A. From Adam Yu, letter C. From Janica, letter A, 10,000 gold coins. From Sean Garcia, also letter A. And for the question number 3, the correct answer is letter A, 10,000 gold coins. Now let's have the question number 4. How much money did the Pied Piper receive? How much money did the Pied Piper receive? Now let's have letter A,
10,000 gold coins, B, 1,000 gold coins, letter C, 500 gold coins. What is your answer, Clea? Letter C po. Letter C. We have also here from our comments, Samantha Claire, letter C, Louis J, letter A. We have from Bob Kyle, letter C, and from Johnny Royce Bukion, letter C. And for this question, the answer is letter C. You got it right, Clea. Now, the last question. What is the title of the story? Can you still remember? Now, we have the choices. Letter A, Peter Piper. Letter B, Pied Piper of Hamelin. And letter C, Pied Piper and the Rats. What is the title of our story, Clea? Letter B po, Pied Piper of Hamelin. Okay, and let's check also the comments. We have from Jensen Pialago, letter B. We also have from Andrew Cedric, letter B. We have from Jensen, letter B. And from Ariel Abbey, that is letter B. For this one, the answer is letter B. All right, you got it right again, Clea. Thank you so much. And also to our live viewers, thank you for actively participating. So that ends our story for today. Thank you so much for listening. Now, before I say goodbye, let me say or extend my gratitude to the people behind this. So, first of all, I would like to thank Clea Grace Tabalanza for being my pupil interactor today. Thank you so much, Clea. Also, to your parents, I'm extending my gratitude to your parents for the support. Also, I would like to say thank you also to my colleagues here in New Visayas Central Elementary School, especially our school principal, Sir Julius Welto. Thank you, sir, for this opportunity. And also to all of the people behind the Unlimited Stories for Reading the Lights. And to all our live viewers and listeners, thank you for actively participating our Friday Habit po. Once again, this is teacher Kimberly Absin of New Visayas Central Elementary School. Goodbye now. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Kim of New Visayas Central Elementary School, together with Clea Grace Tabalanza, her pupil interactor for today. Simple lang kayo ang giingon niya sa iyahang or mensahe sa iyang story karong buntaga. Always honor and agreement. Ayan po, pag meron tayong mga agreement na ginabuhian at natin mga sabot, dapat ato siyang tumanon kay maghatag ni siya o kanabitaw magdugang ni siya sa atuang kanang or mag-conclude siya sa ato ang ginatawag na integrity nato. So dapat mahimutang matinud-anon sa tanan natong mga ginasulti o matinud-anon puta sa tanan natong mga ginabuhian na mga pulong sa uban. Daghan kay salamat, Ma'am Kim, for your story this very morning. And let's proceed to our next story reader. I will be introducing her to you. Our next story reader is coming from Panabo City National High School, and their principal is Ma'am Memia B. Infiesto, Principal 4. Their school reading program is Project Athena. The title of her story is Georgia O'Keeffe, written by Maria Isabel Sanchez Bigdara and illustrated by Erica Salcedo. Please help me welcome Ma'am Aya Marie G. Cardona. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello everyone, what's up? This is teacher Aya from Panabo City National High School. How are you doing? Well, do you love paintings?
Mm-hmm. Well, let me show you some. This one. The first painting is actually an orchid, and it was created by Georgia O'Keeffe on 1941. Next, we have a painting named A Sunflower from Maggie, and it was also created by Georgia O'Keeffe last 1937. And lastly, we have this painting named as Purple Petunias. Same, the artist was Georgia O'Keeffe, and it was created last 1925. Pretty paintings, right? But who is this Georgia O'Keeffe? Well, Georgia was an American artist. She was known for her paintings of enlarged flowers, New York skyscrapers, and New Mexico landscapes. O'Keeffe has been recognized as the mother of American modernism. But before we dig deeper about the story of Georgia O'Keeffe, let's try playing this jumbled letters and jumbled bird. All you had to do, dear viewers and listeners, is just to unjumble these words and letters. All right, have your paper and pen ready? Let us begin with word number one. Again, all you have to do is just to arrange or unjumble the words or the letters. Let's start with this word. This word means an example serving to clarify or prove something. An example serving to clarify or prove something. What do you think is our word number one? An example serving to clarify or prove something. Okay, the correct word is it's illustration. Illustration is an example serving to clarify or prove something. Thank you so much, Alona Molero, for your answer. Let's move on to word number two. This one. The definition of word number two, it's the use of the imagination or original ideas, especially in the production of an artistic work. What do you think is our word number two? The use of the imagination or original ideas, especially in the production of an artistic work. All right, the correct answer is creativity. Very good. Answer from Senya Joy, Padius Charisma, and the others. Thank you so much. It's creativity. Let's move on to word number three. This one. It's a person who practices any of the various creative arts, such as a sculptor, novelist, poet, or filmmaker. A person who practices any of the various creative arts, such as a sculptor, novelist, poet, or filmmaker. What do you think is our word number three? Okay. I have seen some of your answers. The correct one is artist. Very good. From Lee Faith Aranuez, from Tony Bastida, and thank you so much. How about this one? It's a public display of work of art or items of interest held in an art gallery or museum or at a trade fair. Again, word number four, a public display of works of art or items of interest held in an art gallery or museum or at a trade fair. What do you think is our word number four? Word number four. All right, thank you so much. I have seen your answers from Sir Julius Welta. The correct answer is exhibition. Thank you so much from Lyra Gutara also. Aaron Perez. Okay, Ira, Denise Upgrade. Thank you so much. So again, word number four is exhibition. And our last word, this one.
A building in which objects of historical, scientific, artistic, or cultural interest are stored and exhibited. What do you think is our word number five? A building in which objects of historical, scientific, artistic, or cultural interest are stored and exhibited. Okay, very good. Ang bilis ng sagot. The correct answer is museum. Thank you so much for your answers from Senyo Joy Padias Charisma, Rob Suway Bagyo, John Nigel Espera, and Ira Denise Aprit, and also to the other students or learners. Thank you so much for your cooperation and for your answers. Well, now, let me share to you the story of Georgia O'Keeffe, a story written by Maria Isabel Sanchez Vergara and illustrated by Erica Salcedo. Little Georgia grew up with six brothers and sisters on a farm near Sun Prairie, Wisconsin. But while they played games, Georgia preferred to look at the world around her. At school, Georgia was always more inspired by the colors she saw through the classroom window than the numbers written on the blackboard. And when Georgia was 12, she told her mother she wanted to become an artist. She started lessons, and her drawings soon became the most impressive in the class. Georgia moved to Chicago and then New York to keep studying art. But everyone in the city was busy. They didn't have time to notice beauty in the little things around them. Little things like a flower. So she decided to paint that tiny flower by putting her nose very close to it. Suddenly, the littlest flower became the most enormous painting. No one could ignore its beauty. A famous photographer called Alfred saw George's paintings and wanted to share her work with the world. He put together an exhibition of her art. George's paintings left the public wide eyed in amazement. They just couldn't work out what they were looking at. But Alfred understood her paintings. He was an artist too. Soon they realized they were made for each other and got married. Inspired by New York, Georgia decided to paint towering skyscrapers as only a child would have painted them. For her, the city was made of enormous squares. And when summer came, Georgia visited New Mexico. She immediately fell in love with the desert. She painted crosses, sand dunes, and even the skulls of dead animals. They were all fascinating to her. She loved every stone, every bone, and every color of the lonely desert. She painted every day for years in a house nestled between red hills. Nothing was too small or too ordinary for her. Through her art, Georgia flew all around the world to different museums. They called her the mother of American modernism. And today, you can see how the ordinary becomes extraordinary when you take the time to look at it as little Georgia did. Well, do you like our story? That was just a short story about Georgia O'Keeffe. Alright, thank you so much for appreciating our story today. Well, now, let's try to answer these essential questions for this story. Are you ready? Thank you. Alright, let's try to answer. Question number one.
How old was Georgia when she decided to be an artist? How old was Georgia when she decided to be an artist? Mm-hmm. All right, I saw an answer. Very good. She was just 12 years old. Thank you so much for your answers. You've got it right. Let's move on to question number 2. How did Georgia prepare to become an artist? How did Georgia prepare to become an artist? Mm-hmm. All right. How? Okay, thank you for your answers. The correct one, yes, by studying or by starting a lessons. Georgia moved to Chicago and then New York to keep studying art. Thank you so much for your answers. Mm-hmm. And question number 3, what subject matter or matters did Georgia paint? Have you noticed what subject matter or matters did Georgia paint? Okay, all right, I can see your answers. Thank you so much. Very good. The correct one is she is best known for her paintings of flowers, skyscrapers, and desert landscapes. Thank you. All right, next. What was the reaction of the people who attended George's first exhibition? What was the reaction of the people who attended George's first exhibition? Have you noticed? Okay, very good. From Zaya, Veronica Lorente Altres, from Virginis Valderrama. She was amazed. Very good. George's paintings left the public wide open or wide-eyed in amazement. Shocked. Okay, thank you, Janelle. And from Queen Rich, Azlina, happy. Thank you so much, dear. Next question. Oh, so what title did Georgia receive? Yes, Mother of American Modernism. So, ladies and gentlemen, Georgia O'Keeffe was the mother of American modernism. And what have you learned from the story? What have you learned from the story? On my part, appreciate little things in life. So that's one of the reflections today. How about you? What have you learned from today's story? On my part, it's appreciate little things in life. Appreciating the little things in life involves focusing our attention on what is pleasurable, nurturing, and sustaining in our lives and away from those events that are annoying, frustrating, or hurtful. It also means practicing gratitude for those everyday things that are easy to take for granted or miss altogether. How about you? What have you learned from today's story? Please feel free to comment your reflection on the comment box below. Mm-hmm. Well, thank you so much, everyone, for sharing your thoughts for today's story. This has been Teacher Aya, and see you next time. Thank you so much. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Aya, for your story this very morning. That tells us to appreciate little things in life. Yes, we need to become thankful of the things that we have received from our Creator, from anyone who
na naghatag sa ato niini, because every good and perfect gifts comes from the Lord. And if we know how to appreciate things, isa sa ginagmay ay kaayo ani mga butang, mga talents nato, mga pananangin, then ang Ginoo nagid siya kanang mas ganahan siya kaayo nga magbuo pa og daghan, mas dinagko na sa next time na mga panahon. So kita, in order for us also to be happy, we need to appreciate things. Bisan ginagmay lang jud ni siya, kay ang gikan ang mga gagmay o mga dagko na mga butang, I mean, nagikan gayon siya sa mga ginagmay. So kung mag-appreciate ta ani mga ginagmay, then hatagan ta og mga dinagko sa ato ang Ginoo. So if you have a simple talent, then you can show it to the world, and i-appreciate nato kini kay giyal kani siya sa ato ang buhi na Dios. So thank you once again, Ma'am Aya, for your story this very morning from Panabo City National High School. Now this time we're going to proceed to our next storyteller. Our next storyteller is also coming from Panabo City National High School. Ang kanila pong punong guro ay si Ma'am Memia B. Intiesto. Ang kanila pong reading program ay Proyektong Athena. Ang pamagat po ng kanyang kwento ay pinamagatang Ang Nawawalang Pitaka. Ito po ay isinulat ni Benjamin Pascual at iginuhit mula sa web sources. Please help me welcome our storyteller, Sir Arcel W. Gakasan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello! Magandang buhay! Narito at muling nagbabalik ang inyong kwentista para sa mga kwento sa Filipino na handog para sa mga mag-aaral na nasa elementarya at sekundarya. Ito po si Ginong Arcel Gakasan, tumutok at muling tumutok dito po sa istasyon ng New Visayas AM Radio 99.0 FM. Katuwang po ang ating TV Aralan. At sa puntong ito, panibagong kwento po ang aking ibabahagi sa inyo at tiyak lahat po ay nasasabik na at paghuhugutan niyo po ito ng inspirasyon na siyang gagabay po sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Pero bago natin simulan ng ating kwento ay isa-isahin muna natin ang mga layunin. Pagkatapos ng kwento, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mahalagang pangyayari sa kwento. So kailangan makinig kayong lahat sapagkat bawat bahagi ng ating kwento ay may mga nakahandang tanong. Ikalawa ay nakapagbibigay ng sariling refleksyon sa mensahe ng kwento. So lahat kayo ay may kalayaan na magbigay po ng mensahe at mamaya pipili po ang ating controller na ang may pinakamagandang refleksyon po ay magkakamit po ng gantimpala. Pero bago natin simulan ang ating pagkukwento ay narito muna ang mga salita na tiyak magbibigay sa atin ng kalituhan. Ito yung mga salita na masasalubong natin mamaya sa ating kwento. So, susubukan natin itong hawanin sa pagbibigay po ng kahulugan at definisyon. Narito po ang mga salita, ang diploma na ang ibig sabihin po ay katibayan po ng pagtatapos. Di magkamayaw, ibig sabihin magulo. Pasilyo, ibig sabihin daanan. Gusgusin, ibig sabihin madumi. Kamiseta, ibig sabihin ito po ay uri ng damit na pang itaas. Salawal, ito yung tapis na pang ibaba. Dumukot, kasing kahulugan ng salitang kumuha. Pag-aapuha, pagkapkap o paghipo. Uhog, ito yung duming lumalabas sa ilong o sa Bisaya pa ay sipon. Then pamumupo, paggalang o respeto. Outpost, ito po yung kampo. Sumulak, ibig sabihin po kumukulo. Pinilipit, ibig sabihin inipit, iginusot. At ang panghuling salita ay humahagibis, ng ibig sabihin naman ay matulin at mabilis. Narito po ang aking kwento na ibabahagi sa araw na ito. Ang kwentong ito ay akda mula kay Benjamin Pascual at ang mga guhit na inyong makikita ay piling-pili po mula sa ating web sources. Ang pamagat ng kwento ay Ang Nawawalang Pitaka. At nang pagtatapos ng nag-iisang anak na dalaga ni Aling Marta,
Sa gabing iyon ay tatanggapin nito ang diploma bilang katunayang natapos niya ang 4 na taong inilagi sa mataas na paaralan. Ang sandaling pinakahihintay niya sa mahaba-habang panahon ng pagpapaaral ay dumating na. Ang magkaroon ng isang anak na nagtapos sa high school ay hindi na isang maliit na gaya niya. Kaya, naisipan ni Aling Marta ang magkaroon ng isang maliit na salo-salo para sa kanilang anak. Linggo ng umaga at siksikan ang pamilyang bayan ng Tondo. Habang bitbit ni Aling Marta ang dalang sisidlan, sa labas pa lamang ay naririnig niya ang di magkamayaw na ingay. Sa harapan niya piniling magdaan. Ang lugar ng magmamanok ay nasa dulo ng pamilihan at sa panggitnang lagusan siya daraan upang magdaan tuloy sa tindahan ng mga tuyong paninda at bumili ng mantika. Nang dumating siya sa panggitnang pasilyo at umakmang hahakbang na papasok ay siyang paglabas ng humahangos na isang batang lalaki na sa kanilang pagbabangga ay muntik na niyang ikabuwal. Ang siko ng bata ay tumama sa kanyang kaliwang dibdib. Ano ka ba? Bulyaw ni Aling Marta. Kay sikip ng daraanan ipatakbo ka pang lumabas. Pasensya na kayo, Ale, sabi ng bata. Hawak nito ang isang maliit na bangos na tig-20. Sa loob-loob ni Aling Marta, ang bata ay takot na nakatingin sa kanya. Hindi ko kayo sinasadya, nagmamadali ho ako eh. Pasensya, sabi ni Aling Marta. Kung lahat ng kawalang ingat mo ay pagpapasensyahan ay makakapatay ka ng tao. Marahas ang kanyang pagkakapagsalita sa bata at maaaring may kakilala siyang nagdaraan sa nakarinig ng kanyang mga sinabi. Tumating siya sa tindahan ng mga tuyong paninda at bumili ng isang kartong mantika. Tumataba yata kayo, Aling Gudyang. Ang bati niya sa may kagulangan ng tendera na siyang nakaugaliang bilhan. Nakangiti siya at ang babae ay ngumiti rin. Tila nga ho, ani Aling Gudyang. Tila ho, nahihiya ako sa pagtitinda. Natawa si Aling Marta at pagkaraan ay dumukot sa bulsa ng kanyang bestida upang magbayad. Bakit ho? Anito? Nawawala ho ang aking pitaka. Wala sa loob na sagot ni Aling Marta. Magkano naman ang laman? Ang tanong ng babae. Ang tanda niyang laman ng kanyang pitaka ay 70 piso na siyang bigay na sahod ng kanyang asawa ng sinundang gabi. Ngunit ewan ba niya kung bakit tipak may nakikiramay ng tono nang nagtatanong ay nakapagmalaki ng kanyang loob upang sabihin, 110 piso ho. Nanatili siya sa pagkakatayo ng ilang saglit, nag-iisip ng mga nakaraang pangyayari. Maya-maya ay parang kidlat na gumuhit sa kanyang alaala ang gusgusing bata na kanyang nakabangga. Dali-dali siyang tumalikod sa patakbong lumabas. Sa gawing dulo ng posisyon, natatanaw niya ang karatig na outpost ng mga pulis. Nakita niya ang kanyang hinahanap. Nakatayo ito sa harap ng isang bilao ng kangkong at sa malas niya ay tumatawad. Hindi siya maaring magkamali. Ang wakwak na kamisita nito at ang mahabang pantalon na wari sa lawal ding ginagamit ng kanyang ama ay sapat ng palatandaan upang ito ay madaling makilala. At ang hawak nitong bangus na tig-20. Unang tanong, bakit pupunta ng palengke si Aling Marta? A. Upang maningil ng utang. B. Ipagbili ng gamot ang asawang may sakit. C. Ipaghanda ang anak na gagraduate sa high school. O titik D. Sugurin ang kaibigang gumagawa ng isyo laban sa kanya. Ilapag niyo na ang inyong sagot. Okay, tingnan natin kung tama ang inyong sagot. Ang tamang sagot para sa unang tanong ay titik C. Ang dahilan kung bakit pupunta ng palengke si Aling Marta ay upang ipaghanda ang anak na gagraduate sa high school. Okay? Marami ang nakakuha ng tamang sagot. Ngayon ipagpatuloy natin. Maliksi siyang lumapit at binatak ang bata sa leeg. Nakita rin kita! Ang sabi niyang humihingal. Ikaw ang dumukot ng pitaka ko, ano? Huwag kang magkakaila!
Tiyakan ang kanyang pagkakapagsalita. Ibig niya sa pagkalito ng bata sa pag-aapuhat ng isasagot ay masukol niyang buong buo. Ngunit ang bata ay mahinahong sumagot. Ano mong pitaka? Ang sabi, wala akong kinukuha sa inyong pitaka. Anong wala? Pasinghal na sabi ni Aling Marta. Ikaw ang dumukot ng pitaka ko at wala nang iba. Kung wapay binangga mo ko, ano ha? Magaling. Magaling ang sistema niyong iyan. Kikita nga kayo rito sa palengke. Marami nang nakapaligid sa kanila. Mga batang nagtitinda. Lalaki at babaeng mamimili. Hinigpitan ni Aling Marta ang pagkakahawak sa liig ng bata at ito'y ipilit na iniharap sa kababaihan. Aba! Kanina ba na may pumapasok ako sa palengke, babanggain ako? Sabi niya. Na magbabayad ako ng pamimili ko, kapain ko ang aking bulsa, wala nang laman. Ang mabuti ho'y ipapulis ninyo. Sabi na kalabi ng isang babaeng nakikinig. Talagang dito ho sa palengke, maraming nagpalipa ng batang gaya niyan. Tena! Sabi ni Aling Marta sa bata. Sumama ka sa akin! Bakit ho? Saan niyo po ako dadalhin? Saan sa akala mo? Sabi ni Aling Marta na pinisil ang liig ng bata. Ibibigay kita sa pulis. Ipabibilang ko kita kapag di mo inilabas ang dinukot mo sa akin. Pilit na nagwawala ang bata. Ipinamulsan niya ang hawak na bangus upang dalawang kamay ang pag-aalis sa mabutong daliri ni Aling Marta na tila kawad sa pagkakasakal sa kanyang liig. May luha nang nakapamintaha sa kanyang mga mata at ang uhog at laway ay sabay na umagos sa kanyang liig. Buhat sa likuran ng mga nanonood ay lumapit ang isang pulis na tanod sa mga pagkakataong tulad niyon. At nang ito ay malapit, ay sinimula ni Aling Marta ang pagsusumbong. Nasisiguro kong siya dahil sa nang ako'y kanyang banggain, naramdaman ko ang kanyang kamay sa aking bulsa. Patapos niyang pagsusumbong. Hindi ko lang ho na sino kaagad pagkat ako'y nagmamadali. Tininang matagal ng pulis ang bata. Ang maruming saplot at ang nagmamapa sa duming katawan. Pagkatapos ay patiyad na naupo sa harap nito at sinimulang mangapkap. Sa bulsa ng bata, na sa pagdating ng pulis ay tuluyan na umiyak ay lumabas ang isang maruming panyulito. Basa ng uhog at tadtad ng sulsi. 10 sentimos na papel at ang tigbibenting bangus. Natitiyak ko ba ninyong talaga na siyang dumukot ng inyong pitaka? Tanong ng pulis kay Aling Marta. Siya ho at wala nang iba. Sagot ni Aling Marta. Saan mo dinala ang dinukot mo sa aling ito? Mabalasik na tanong na pulis sa bata. Magsabi ka ng totoo, kung di ay dadalhin kita. Wala po akong dinukot. Maski ni sa kanya. Sisigok-sigok na sagot ng bata. Maski kapkapan? Sabad ni Aling Marta. Ano ba ang kakapkapin namin sa'yo? Kung ang pitaka ko inapasa mo na sa kapwa mo mandurukot. O ano? Hindi ba ganoon kayong mga tikas kung lumakad? Isa-isa? Dala-dalawa? Tatlo-tatlo? Ang mabuti ho yata mamang pulis, iituloy nyo yan sa kwartel. Baka roon matakot yan at magsabi ng totoo. Tanong bilang ikalawa, sino ang pinaghihinalaan ni Aling Marta nang dumukot ng kanyang pitaka? A. Ang mamang pulis? B. Si Aling Gudyang? C. Ang gusgusing bata? O titik D. Ang kanyang asawa? Lapag nyo na ang inyong sagot. Ang tamang sagot sa tanong bilang ikalawa ay titik C. Ang pinaghihinalaan ni Aling Marta na dumukot ng kanyang pitaka o kalupi ay walang iba kundi ang gusgusing bata na kanyang nakabangga. Magaling! Ngayon ipagpatuloy natin ang ating kwento. Tumindig ang pulis. Hindi natin karakarakang madadala ito ng walang ebidensya. Kinakailangan kahit paano ay magkaroon tayo ng maiharap na katibayang siya ang dumukot ng inyong kwarta. Paano ho kayo? Paano kung hindi siya? Ano bang ebidensya ang hinahanap mo? Sabi ni Aling Marta na nakalimutan ang pamumupo. Sinabi ko nang binangga ako ng pasadya nang naramdaman ko ang kanyang kamay sa aking bulsa. Ano pa?
Sa bata nakatingin ang pulis na wari nag-iisip ng dapat gawin. Maya-maya, muling naupo at dumukot ng isang lapis at isang maliit na kwaderno sa kanyang bulsa. Ano ang pangalan mo? Ang tanong sa bata. Andres Reyes po. Saan ka nakatira? Ang muling tanong ng pulis. Lumingon ang bata sa kanyang paligid. Iniisa-isa ang mga mukhang nakatunghay sa kanya. Wala ho kaming bahay. Ang sagot. Ang tatay ko ho, may sakit. Kami ho, kung minsan, ay sa bahay ng tiyang Ines ko nakatira sa Blumentritt. Kung minsan naman ho, isa mga lola ko sa Quiapo. Kung minsan, isa bahay ng kapatid ng nanay ko dito sa Tondo. Inutusan nga lang ko niya akong bumili ng ulam para mamayang tanghali. Sa makatwid, ay dito kayong mag-ama nakatira ngayon sa Tondo? Ang tanong ng pulis. Oho, Ang sagot ng bata. pero hindi nga lang ho alam ng ang kalye na meron ng bahay. Dahil sa noong makalawa lang kami lumipat. At saka hindi ho ako marunong bumasa eh. Ang walang kaawa-awang tanong at sagot sa narinig ni Aling Marta ay nakabagot sa kanyang pandinig. Sa palagay ba niya ay para silang walang mararating. Lumalaon ay dumarami ang tao sa paligid at ang pulis na umuusig ay tila siyang siya sa kanyang pagtatanong at pagsusulat sa kwaderno. Nakaramdam siya ng pagkainis. Ang mabuti ho yata, idalhin na natin yan kung dadalhin. Sabi niya. Pinagkakaguluhan lamang tayo ng mga tao rito, ay wala namang mangyayari. Kung hindi naman ninyo kaya, ay sabihin ninyo at tatawag ako ng ibang pulis. Ang hirap sa inyo, ay sapat kayo ng sabat. Sabi ng pulis. Bueno, kung gusto ninyong dalhin ngayon din ang batang ito, pati kayo ay sumama sa akin sa kwartel. Doon ninyo sabihin ang gusto ninyong sabihin at doon ninyo gawin ang gusto ninyong gawin. Inakbayan nito ang bata at inlakad patungo sa outpost. Kasunod ang hindi umiimik na si Aling Marta at ang isang hugos na tao na ang ilan ay ngiti-ngiti habang silang tatlo ay pinagmamasdan. Sa harap ng outpost ay huminto ang pulis. Maghintay kayo rito at sandali at tatawag ako sa kwartel para pahalili. Sabi sa kanya at pumasok. Naiwan siya sa harap ng bata na ngayon ay tila maamong kordero na sa pagkakatungo, sisigok-sigok, nilalaro ng mga payat na daliri ang ulo ng tangang bangus. Lumilingalinga siya, tanghali na, iilan-ilan na lamang ang nakikita niyang pumapasok sa palengke. Inisip niya kung ilang oras pa ang kinakailangan niyang paghintay bago siya makauwi. 2, 3, o maaaring sa hapon na. Naaalala niya ang kanyang anak na dalagang magtatapos. Ang kanyang asawa na kanina pa ay naiinip sa pagkahihintay. At para niyang naririnig ang sabihin nito kung siya'y uuwi na walang dalang anuman, walang dala at walang pera. Tanong bilang 3, ano ang pangalan ng bata? A. Benjamin Pascual. B. Rene Villanueva. C. Peter Mijares. O titik D. Andres Reyes. Lapag na ng inyong sagot. Tama! Ang tamang sagot para sa tanong bilang 3 ay walang iba kundi si Andres Reyes na nasa titik D. Magaling! Ayun naman, ipagpatuloy natin ang ating kwento. Nagsiklak ang puot sa kanya na kanina pa nagpupuyo sa kanyang dibdib. May kung anong sumulak sa kanyang ulo. Mandi gagahapin ang tingin niya sa batang kaharap. Hinawakan niya ito sa isang bisig at sa pagdidilim ng kanyang paningin ay pabalikat niyang pinilipit sa likod. Tinamaan ka ng lintik na bata ka! Sabi niyang pinaghihingi niya ng laman. Kung walang binabaing pulis na makapagpapaamin sa'yo, ako ang gagawa ng ikakaamin mo! Saan mo dinala ang dinukot mo sa akin? Saan? Saan? Napahiyaw ang bata sa sakit. Ang bisig nito ay halos napaabot ni Aling Marta sa kanyang balikat sa likod. Ang mga nanonood ay parang
para parang nangangapdan ng dila upang makapagsalita ng pagtutol. Ang kaliwang kamay ni Aling Marta ay pakabig na nakaikot sa baba ng bata. Sinapo ito ng bata ng kanyang kamay at nang mailapit sa kanyang bibig ay buong panggigigil na kinagat si Aling Marta. Hindi niya gustong tumakbo. Halos mabali ang kanyang siko at ang nais lamang niya ay makaalpas sa matitigas na bisig ni Aling Marta. Ngunit ngayon, nang siya ay bitawan nang nasaktang si Aling Marta at makalayong papaurong, ay naalala niya ang kalayaan. Kalayaan kay Aling Marta at sa dumarakip na pulis. At siya ay humanap ng malulusutan at nang makakita siya ng walang lingo-lingkong pagtakbo patungo sa ibayon ng maluwang na daan, bahagya na niyang narinig ang mahahayap na salitang nagbubuhat sa umahabol na si Aling Marta. Ang sigaw ng pulis, ang sumusunod na tilian ng mga babae. Bahagya nang umabot sa kanyang pandinig ang malakas na busina ng isang humahabigibis na sasakyan. Sa isang sandali ay nagdilim sa kanya ang buong paligid at sa pamumulat na muli ng kanyang mga paningin, sa pagbabalik ng kanyang ulirat, ay wala siyang nakita kundi ang madidilim na anino ng mga mukhang nakatunghay sa kanyang lupaypay at duguang katawan. Hindi umimik si Aling Marta habang minamasdan ang bata. Maputla ang kulay ng kanyang mukha at iwan ba niya at pati siya ay tila pinanawa ng lakas. Malamig na pawis ang gumuguti sa kanyang noo at ang tuhod niya ay parang nangangalog. Hindi siya makapag-angat ng paningin. Sa palagay ba niya ay sa kanya nakatuon ang paningin ng lahat at siya ang binubuntungan ng sisi. Bakit ba ako manganganino sa kanila? Pinipilit niyang usalin sa sarili. Ginagawa ko lamang ang dapat gawain. Ninuman at nalalaman ng lahat na ang nangyaring ito ay pagbabayad lamang ng bata sa kanyang nagawang kasalanan. Ang pulis ay nakabalik na sa outpost sa isang ospital na tumatawag. Ang bata ay napagtulungan ng ilan na buhatin sa bangketa upang doon pagyamanin at ipaghintay ang ambulansya kung aabot pa. Ang kalahati ng kanyang katawan, ang dakong ibaba ay natatakpan na ng dyaryo at ang gulanit niyang kamiseta ay tuluyan ng nawalat sa kanyang katawan. Makailang sandali pa'y pagdating ng pulis ay pamuling nagmulat ito ng paningin at ang mata ay ipinako sa maputlang mukha ni Aling Marta. Mas ikapan niyo ako. Wala kayong makukuha sa akin. Sabing paggatol-gatol na nilalabasan ng dugo ng ilong. Hindi ako kumuha ng inyong bitaka. May kung anong malamig ang naramdaman ni Aling Marta, gumapang sa kanyang kautawan. Ang bata ay pilit na nagsasabi ng kanyang pahimakas. Ilang sandali pa ay lumulunghay ang ulo nito at nang pulsuhan ang isang naroroon ay marahan ng itong napailing. Patay na. Naisaloob ni Aling Marta sa kanyang sarili. Tanong bilang ika-4, ano ang malagim na sinapit ng kawawang si Andres? A. Siya ay nahulog sa kanal. B. Natamaan ng isang ligaw na bala. C. Nabundol ng humahagibis na sasakyan. O titik D. Namatay sa pagkakasakal ni Aling Marta sa leeg. Alin sa apat na pagpipilian ang tamang sagot para sa tanong bilang ika-4? Lapag na ng inyong sagot. Ang tamang sagot para sa tanong bilang ika-4 ay titik C. Nabundol ng humahagibis ng sasakyan itong si Andres, kaya siya ay nasawi. Tama ang iyong sagot. Magaling. Ngayon naman, ipagpatuloy natin ang ating kwento. Patay na ang dumukot ng kwarta ninyo. Matabang na sabi ng pulis sa kanya. Nakatayo ito sa kanyang tabi at hawak na naman ang kanyang kwaderno at lapis. Siguro, matutuwa na kayo niyan. Sa palagay kaya ninyo ay may sasagutin ako sa nangyari? Tanong ni Aling Marta. Wala naman sa palagay ko. Sagot ng pulis. Kung may mananagot niyan ay walang iba kundi ang pobreng tsuper. Wala rin kayong sasagutin sa pagpapalibing. Tsuper na rin ang mananagot niyan. Mahimig na pangutya ang tinig ng pulis.
Makakaalis na po ba ako? Tanong ni Aling Marta. Maaari na. Sabi ng pulis. Lamang ay kinakailangan iwan ninyo sa akin ang inyong pangalan at direksyon ng inyong bahay upang kung mangangailangan ng kaunting pag-aayos ay mahingan ko kayo ng ulat. Ibinigay ni Aling Marta ang kanyang pangalan at tinitirhan at pagkatapos ay tuwid ang tingin lumayo sa karimlan. Karamihan sa kanyang para siyang nangihina at magulong-magulo ang kanyang isip. Salisalimuot ang alalahanin ang nagsasalimbayan sa kanyang diwa. Lumakad siya ngayon na walang tiyak na patutunguhan. Naalala niya ang kanyang anak na gagraduate. Ang ulam na dapat niyang iuwi, na sana'y nauwi na. At ang nananalim na nangungutyang mga mata ng kanyang asawa sa sandaling malaman ito ang pagkawalan ng kanyang pera. Sa loob-loob ni Aling Marta at hindi sinasadya ay muling nadako ang pinag-uusapang diwa sa bangkay ng batang natatakpan ng dyaryo na siyang pinagmula ng lahat. Kung di sana tinamaan ng lintik na iyon ay hindi ako masusuot sa suliraning ito. Usal niya sa sarili. Kasi imbes walang pinag-aralan, maruming palagboy ng kapalarang umaasa sa taba ng iba, mabuti nga sa kanya. Kinakailangan niyang kumilos, umisip ng paraan. Kinakailangan kahit papaano'y makapag-uwi siya ng ulam sa pananghalian. Pagkakain ng kanyang asawa ay malamig na ang kukutin nito at sa kanya sasabihin ang pagkawala ng pera. Maaring magalit ito at ipamukha sa kanya, tulad ng madalas sasabihin nito, na ang lahat ay dahil sa malabis niyang paghahangad na makapagpadala ng labis na salaping ipamimili. Upang makapamburot at maipamata sa kapwa na sila ay hindi naghihirap, ngunit ang lahat ay titiisin niya, hindi siya kikibo. Tanghali na nang siya ay umuwi. Sa daan pa lamang, bago siya pumasok ng tarangkahan ay natanaw niya ang kanyang anak na dalaga na nakapaminta sa kanilang barong-barong. Nakangiti ito at siya ang pinagmamasdan. Ngunit ang malapit na siya at makita ang kanyang dala ay napakunot. Lumingon sa loob ng kabahayan at may tinawag. Sumungaw ang payat na mukha ng kanyang asawa. Saan ka kumuha ng ipinambili mo niyan, nanay? Ang sabi ng kanyang Sumungo ang payat na mukha ng kanyang asawa. Saan ka kumuha ng ipinambili mo niya, nanay? Ang sabi ng kanyang anak na gagraduate. Hindi maganda utong sagot ni Aling Marta. Saan pa, kundi sa aking pitaka? Nagkatinginan ang mag-asawa. Ngunit Marta, Ang sabi ng kanyang asawa. ang pitaka mo, inaiwan mo. Kanina bago ka umalis ay kinuha ko yun sa bulsa na iyong bestidong nakasabit at kumuha ako ng pambili ng tabako ko. Pero nakalimutan kong isauli. Saan ka kumuha ng ipinambili mo niyan? Bigla-biglang ang nakikidlat na gumuhit sa karimlan. Nagbalik sa gunitan ni Aling Marta ang larawan ng isang batang payat. Tuguan ang katawan at natatakpan ng dyaryo. At para niyang narinig ang mahina at gumargal na tinig nito. Maski kapan niyo ako, wala kayo makukuha sa akin. Saglit siyang natigilan sa pagpanhik sa hagdanan. Para siyang pinangangapusan ng hininga at sa balagay ba niya ay umiikot ang kanyang buong paligid. At bago siya tuluyang nawala ng ulirat at wala siyang narinig, kundi ang papanaog na yabag ng kanyang asawa, anak na nagtatanong kung ano ang nangyari sa kanya. Tanong bilang 5, nasaan ang nawawalang pitaka? A. Nasa asawang bumili ng tabako? B. Nasa anak na magtatapos? C. Nasa rumispondeng pulis? O titik D. Nasa batang naligo sa sariling dugo? Lapag na ng inyong sagot. Tingnan natin ang inyong sagot. Ang tamang sagot para sa tanong bilang 5, kung nasaan ang nawawalang pitaka, ang tamang sagot ay titik A. Nasa asawang bumili ng tabako. Matatandaan na nakalimutan ni Aling Marta ang kanyang pitaka. At ang kanyang asawa pala, ang siyang kumuha dahil bumili ito ng kanyang tabako o sigarilyo. At yan po, nagtatapos po ang ating
kwento. Muli ito po si Ginoong Arcel Gakasan at hanggang sa muli po nating pagkikita. Maraming salamat po sa pakikinig at panunood. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you po, Sir Arcel Gakasan, sa napakagandang storya na ating narinig ngayong umaga na pinamagatang ang nawawalang pitaka. Ayan po, ang kanyang moral story ng storyang ito is huwag husgahan ng mga tao sa kanyang katayuan sa buhay. Ayan, so dili kwerte nga ka ng murag gusgusin kay itong bata dito sa story. Siya na ang pasanginlan na kanang nanguha sa maong pitaka nga nawala dito. So kita po, dili po ta kinahanglan mag-judge sa atong isig kaingon because if we will judge, then we will be judged as well pag abot sa panahon. So daghang kay salamat for reminding us through your story, Sir Arcel, sa karon nga buntag nga kinahanglan mahimo kitang kanang dili kita mahimong judgmental sa atong mga kaubanan, sa atong mga tao sa palibot, o bisa pa man sa atong mga sitwasyon. Now this time, we will be proceeding to our next storyteller na magbibigay sa atin ng isang kwento tungkol sa ating mga pambansang bayani. She is coming from Doña Ninita R. Florendo Elementary School. Ang kanila pong principal is si Ma'am Elsie M. Carvalho. The reading program is Project Dream. Ang kanyang istorya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay ang talambuhay ni Lapu-Lapu. Please help me welcome our storyteller, Ma'am Divina R. Garcia. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello! Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kabataan, mag-aaral na nanonood o nakikinig ngayon. Isa na namang kwentong puno ng aral, pag-asa, at kabayanihan ang inyong matutunghayan ngayon. Ito ay ang talambuhay ni Lapu-Lapu. Pero bago yan, atin munang alamin ang mga talasalitaan na makikita natin or matatagpuan natin sa kwento. Ayan, ang talambuhay ni Lapu-Lapu. Mga talasalitaan, kasaysayan, salaysay o kwento. Figura, ito ay hugis, anyo o hitsura. Bagani, isang matandang salita para sa mandirigma. Si Lapu-Lapu ay itinuturing na isa sa pinakadakilang figura ng sinaunang kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay isinilang taong 14, 71 at namatay noong 1542. Kilala siya sa pangalan na Kulipu-Laku. Ang mga magulang ni Lapu-Lapu ay sina Kusgano at Inday Puti. Si Mingming ay ang kanyang nakatatandang kapatid. Ang pangalang Mactan ay sinasabing nagmula sa kanyang lola na si Matang Mantaunas, na isang makapangyarihang reyna sa kanyang kapanahunan. Siya ay ikinasal sa isang magandang prinsesa, si Bulakna, na anak ni Dato Sabtano, at nagsilang kay Sawili na lumaking isang matapang na mandirigma gaya ng kanyang ama. Mga tanong,
Maari po kayong sumagot sa ating comment section. Unang tanong, ano ang pangalan ni Lapu-Lapu na kilala noong unang panahon? Ano ang pangalan ni Lapu-Lapu na kilala noong unang panahon? Letrang A, Kulipulako. Letrang B, Sabtano. Letrang C, Kusgano. At letrang D, Mantaunas. Uulitin ko. Letrang A, Kulipulako. Letrang B, Sabtano. Letrang C, Kusgano. At letrang D, Mantaunas. Okay, alamin natin kung sino ang nakakuha ng tamang sagot. Okay, very good. Letter A, Kulipulako. Honey, letter A, nakakuha ng tamang sagot. Pangalawang tanong, kailan isinilang si Lapu-Lapu? Kailan isinilang si Lapu-Lapu? Letter A, 1542. Letrang B, 1491. Letrang C, 1543. At letrang D, 1492. Letrang A, 1542. Letrang B, 1491. At letrang C, 1543. And the last, letter D or letrang D, 1492. Okay, ang tamang sagot ay letrang B, 1491. Okay, very good. Next, ang pangatlong tanong. Ano ang pangalan ng prinsesang pinakasalan ni Lapu-Lapu? Ano ang pangalan ng prinsesang pinakasalan ni Lapu-Lapu? Letrang A, Mantaunas. Letrang B, Inday Puti. Letrang C, Mingming. Letrang D, Bulakna. Letrang A, Mantaunas. Letrang B, Inday Puti. At letrang C, Mingming. Letrang D, Bulakna. Okay? Ang tamang sagot ay letrang D, Bulakna. Very good, Bibang. Ipagpatuloy natin ang ating kwento. Si Lapu-Lapu ay isang pinaka-iginagalang na bagani. Kilala dahil sa kanyang katapangan at kakayahan ng pakikidigma. Siya ay isang di pangkaraniwang tao na iginagalang na pinuno. Sa panahon ng tanyag na labanan sa Mactan na nagpakilala kay Lapu-Lapu bilang unang matagumpay na tagapagtanggol ng kalayaan ng ating bayan. Maging ang mananalaysay na Portuges na si Gaspar Correa ay humanga at nagsabing si Lapu-Lapu ay isang hari na nakitungo ng maayos at nagpapalakas ng loob sa kanyang mga tauhan at nakidigma sa mga mas makapangyarihang mga tribo. Ayan. Si Lapu-Lapu ay isa ng makapangyarihang pinuno ng isang alyansa o kumpiderasyon ng 7 tribo sa isla ng Mactan nang dumating si Magellan upang sakupin ang isla para sa korona ng Espanya. Si Sebastian de Elcano ang humalili kay Magellan nang ito ay mapatay at inilarawan si Lapu-Lapu sa mga salitang ito. Mayroong isang malapit na tinatawag sa isla na tinatawag na Mantan o ngayon ay Mactan. Ang hari nito ay higit na iginagalang bilang isang mahusay na lalaki sa sining ng pakikidigma at itinuturing na mas makapangyarihan sa lahat ng kanyang kapitnayon. Ang tanong. Unang tanong, sino ang humalili kay Magellan nang ito ay mamatay?
Sino ang humalili kay Magellan nang ito ay mamatay? Letrang A, Gaspar Correa. Letrang B, Sebastian D. Elcano. Letrang C, Francisco Alcina. At letrang D, Antonio Pigafetta. Letrang A, Gaspar Correa. Letrang B, Sebastian D. Elcano. Letrang C, Francisco Alcina. Letrang D, Antonio Pigafetta. Okay, ang daming mga nagsagot o nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay Sebastian D. Elcano. Fe, nakakuha ng tamang sagot. At sa kayong iba din. So nakikinig pala talaga't kayo. Pangalawang tanong. Sinong mananalaysay na Portuges ang humanga at nagsabing si Lapu-Lapu ay isang hari na maayos, makitungo at nakidigma sa mga mas makapangyarihang tribo? Letrang A, Antonio Pigafetta. Letrang B, Francisco Alcina. Letrang C, Sebastian Alcena. Letrang D, Gaspar Correa. Letrang A, Antonio Pigafetta. Letrang B, Francisco Alcena. Letrang C, Sebastian Alcena. And letrang D, Gaspar Correa. Okay. Ang sabi ni Oliver ay letrang D. Tingnan natin kung tama ba. Very good. Kayo ay nakakuha ng tamang sagot. Siya ay walang iba kundi si Gaspar Correa. Letrang D. Ang mga Kastilang manunulat, bagaman may kinikilingan, ay nagtala at naglarawan na makasaysayang kultura bago dumating ang mga mananakop at sibilisasyon na kanilang napagmasdan sa pamamagitan ng pakikisalamuha. Si Francisco Alcina, sa kanyang Historia de las Islas y Indios de Bisaya, ay naglarawan na kahit na ang pag-inom ng alak sa komunidad ni Lapu-Lapu ay isang seryosong gawain sa pagdating ng mga bagay, maging pampolitikong proyekto, utos mula sa hari o sa kanyang mga opisyalis, o kahit anong trabaho ay kanilang tinatalakay ang pinakamabutipinakamabilis at pinakamadaling paraan upang maihatid ito ng may kahusayan at pagpapasya ng may pagkakapantay-pantay. Hanggang dito na lang po ang unang yugto ng ating kwento. Ito po si Divina R. Garcia, nagsasabing marami pong salamat at hanggang sa muli. Bye-bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Divina R. Garcia of Doña Ninita R. Florendo Elementary School sa kanyang kwento o sa kanyang pagkukwento ng talambuhay ni Lapu-Lapu. Ayan po, meron siyang binibigay o binigay na moral of the story, sinabi niya dito, bigyang halaga at mahalin ang mga natatanging Pilipinong nakikipaglaban para sa bayan. Totoo. Yan po ay totoong-totoo sa ngayon at bisan pa sa mga umaabot na panahon. Kailangan lang dito mahimong ka ng magbigay pugay sa ilaha kasi sila libya ang mga nakauna ba, nag-una sa ato para mahimo bitaw ka ng mahimong mahimo tang free sa ato ang mga tao nga pwede nga magsakop sa ato. So
Daghan kay salamat sa ato ang mga bayani bisan pa man karong mga panahona ang ato ang mga bayani karong mga higayon is kani ato mga ginatawag nga frontliners. Ayan po, so sila po nagapaningkamot jud kaayo para mahimong mapatigayon ang ato ang katawhan labi na dinhi sa Pilipinas kung naa gani mga kinahanglan jud kay na mga serbisyo ginahatag jud nila bisan pa man beyond na sa ilahang mga panahon na dapat i-render sa ilahang working hours. So saludo po kami sa lahat ng mga frontliners natin. Ayan po. Long life para po sa ating lahat. And this time, dyan po nagtatapos ang ating mga pagkukwento ngayong umaga. Pero bago po tayo tuluyang magtapos, magpapasalamat muna tayo and we're going to have a recap also sa lahat ng ating mga storytellers na naging bahagi sa ating pagkukwento ngayong umaga dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, ang ating mga story readers are, maraming salamat po Ma'am Shirlene B. Andoy of Rizal Elementary School. Also, to Ma'am Mitzi A. Lopez of Rizal Elementary School. To Ma'am Kimberly of W. Absin of Nuvisaya Central Elementary School. To Ma'am Aya Marie G. Cardona of Panabo City National High School. And of course, to Sir Arcel Gakasan of Panabo City National High School. Ayan po. Sa katong pinaka last na to na naghatag sa iyang istorya karong buntaga to Ma'am Divina R. Garcia. Ayan po of Doña Ninita R. Floyrendo Elementary School. Marami pong salamat sa lahat ng ating mga people interactor ngayong umaga. To Joseph of Rizal Elementary School and of course Leon John Falsario of Rizal Elementary School and to Clea Grace Tabalanza of Nuvisaya Central Elementary School. Marami pong salamat at sa lahat po ng kanilang mga magulang na sumusuporta sa kanila para maging bahagi po ngayong umaga sa ating pagkukwento dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Maraming salamat po. And of course, magpapasalamat din tayo sa ating mga DepEd officials. Sila kaning mga leaders na to nga kanang nagapaluyo jud ani nga programa nga mahimo jong kanang successful ang ato ang matag segment sa matag Friday nga atong panagkita dinhi ya sila kini ang mga tao nga wala gayoy puas nga naghunahuna unsa ang pag-improve ang atong programa para mahimo pa jong mas bilinhon kini nga daghan pag makatunan ang atong mga kabataan. Daghan kay salamat, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Renante Solitario, to Ma'am Feby Gay Refamonte, our ASDS, to our CID Chief, Surgeon Wayo Yamota, to our SG OD Chief, Ma'am Eileen Anunuevo, sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisor, also sa ating Education Supervisor in English as well as our Division Reading Coordinator, to Ma'am Bem Bisuelto, to our Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares, to our Education Program Supervisor in Aralan, Panlipunan, Ma'am Marisa Bihayoma, and of course to our Education Program Supervisor in MTV, Ma'am Joanny Aguilar, at sa lahat po ng ating mga education supervisors nga nagasuporta po sa ato mga public schools district, sa ato mga public elementary and secondary school heads. Maraming din salamat sa lahat ng ating mga magulang, tagapanood, tagapakinig, at sa lahat ng mga learners na sumusubaybay sa ating programang ngayon at bisan pa sa katong mga adlaw pa nga umaabot. Daghan kay salamat to our magpapasalamat din tayo sa ating Division Digital Media Production Team headed by Sir June Aguilon, our overall production director, to Sir Neil Michael Diazes, our floor director, to Sir Tyrone Duhali, our technical director, and of course to Sir Januario Yamota, our station manager, to our executive producers, our Schools Division Superintendent, Sir Reynante Solitario, and our Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Feby Gay Rafamonte. Magpapasalamat din tayo to Ma'am Alexandra Chu and Sir James Chu of Panabo Cable TV, Channel 1. Ayan po, daghan kayo salamat. O salamat po sa atong mga TWG, din higit sa ato ang Unlimited Stories for Reading Delight. Magpapasalamat din tayo to Sir Charlie
Asiron, to Sir Roland, of course, to Ma'am Kimberly, to Ma'am Davy Love, to Ma'am Jenly, to Ma'am Lenny, to Ma'am Aya Marie, and to Ma'am Catherine, na sila gayud kaning mga nagalakaw, naga-istorya, nagapatigayon, nagahanay luyo sa atong programa nga mahimo gid siyang ma-deliver nato pagtarong sa ato ang mga viewers o sa atong mga listeners. Again, maraming salamat po. And don't forget to like our page of Panabo City Division Reading Delights. Maraming salamat din sa lahat ng mga nag-comment sa atin at nagbigay ng kanilang mga reflections. Ayan, maraming pong salamat. Thank you for spending your time with us, and we are hoping that you are having fun sa ating palaging pagsubaybay sa ating programa dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Sa lahat po nanonood sa atin sa Panabo City or sa DepEd Panabo City YouTube channel, Facebook Live, at sa Cable TV Channel 1. Maraming salamat po. At sa lahat po ng ating mga tagapakinig dyan, nakinig sa atin dito sa New Visayas On Air 99.0 AM Radio for a Good Start. Marami pong salamat sa inyong lahat. And today, see you again on our next Friday for our new sets of stories din lang sa Unlimited Stories for Reading Delights with the partnership of TV Aralan of Panabo City Division. Daghan kay salamat sa inyong kanunayong suporta dinhi sa atong programa. Ako si Ma'am Sheila Marie S. de los Reyes nga kanunay gayud dagaingon sa atong tanan. When it is Friday, it's reading day. So God bless everyone and keep safe. Hanggang sa muli po nating pagkikita. Bye-bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.